Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Isang panibagong kaalaman na naman ang ating matutunghayan sa araw na ito. Ako po si Sarina Ayhunyo, Teacher 2 ng Lazaro Francisco Integrated School. Alam niyo ba kung saan nagsimula o nanggaling ang ating bansa? Mahalaga ba na malaman natin ang pinagmulan nito? Tama! Mahalagang malaman natin ang pinagmulan nito. Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang iba't ibang tsorya. Ngunit bago yan, ating munang ilarawan ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagbasa sa isang tula. Ayan, sabay-sabay nating bigkasin ang tulang Pilipinas. Ang Pilipinas ay ating bansa. Ito ay bahagi ng kontinenteng Asya. Sa likas na yaman, ito ay sagana. Isang bansang sa biyaya ay pinagpala ni Bathala. Pinagmulan ng bansa sa libro makikita. Iba't ibang pag-aaral ang nabuoy mga tsorya. Nandiyan ang tsoryang Continental Drift ni Alfred Wegener o ang tsoryang Vulcanismo ni Bailey Willis. Tsoryang Tulay na Lupa idagdag din sa listahan. Bansang Pilipinas may makulay na pinagmulan. Ngayon, ating ilarawan ang bansang Pilipinas. Tama! Ang Pilipinas ay bahagi ng pinakamalaking kontinente sa Asya. Ang buong bansa ay napapaligiran na anyong tubig. Sagana ito sa likas na yaman. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay binubuo ng malalaki at maliliit na mga pulo? Sa kasalukuyan, ang bansa ay may mga pulong 7,641. Ano-anong mga tsorya ang binanggit sa tula? Tumpak, ang mga tsoryang binanggit sa tula ay tsoryang Continental Drift, tsoryang Vulcanismo, at tsoryang Tulay na Lupa. Alam niyo ba na pinaniniwalaan na ang Pilipinas ay dumaan sa matagal na proseso ng pagbabagong pisikal bago humantong sa kasalukuyan nitong anyo? At iyan ay may uugnay natin sa mga tsoryang ating tatalakayin sa araw na ito. Simulan nating alamin kung ano ang tsoryang Continental Drift, tsoryang Vulcanismo, at tsoryang Tulay na Lupa. Una muna nating talakayin ang tsoryang Continental Drift. Ayon sa siyentistang si Alfred Wegener, ang daigdig daw ay binubuo ng malaking kapuluan. May 240 milyong taon na ang nakakalipas. At ang malaking masa ng lupa na ito ay tinawag na Pangaea. Ang Pilipinas daw ay bahagi ng Pangaea sa panahong iyon. Ngunit, nahati ang Pangaea sa dalawang bahagi. Una, ito ay naging Laurasia sa hilagang hating globo at Gondwanaland sa itimog hating globo. Pinaniniwalaan na ang Pilipinas ay nagmula sa kontinente ng Laurasia. Dahil sa patuloy na paggalaw ng mga kontinente, patuloy rin nahati ang mga kontinente hanggang sa humantong sa kasalukuyang kanyuan nito. At yan nga ang tsoryang Continental Drift. Ano naman ang mga ginamit na patunay ni Alfred Wegener sa kanyang tsorya? Una, sinasabi niya na magkatulad na uri ng fossilized na labinang hayop ang South America at Africa. Pangalawa, pagiging akma ng hugis ng silangang baybayin ng South America sa kanlurang baybayin ng Africa. Pangatlo, pagkakaroon ng magkatugmang rock formation sa mga kabundukan sa South America at Africa. Ngayon naman, talakayin natin yung sinasabing tsoryang tectonic plate. Sabi, ang crust daw ay nahati sa malalaki at makakapal na tipak ng lupa na tinatawag na tectonic plate. Ayon sa tsoryang ito, dulot ng paikot na paggalaw ng init sa ilalim ng tectonic plate ay napapagalaw rin ang mga tectonic plate palayo, pasalubong, pagilid sa isa't isa. Dulot ng prosesong ito sa paggalaw ng mga kontinente, maging sa iba pang prosesong panghiyografiya tulad ng lindol,
pagputok ng bulkan, at pagbuo ng mga bulubundukin. Ngayon naman, talakayin natin ang Choryang Vulcanismo o ang Choryang Pasipiko. Alam niyo ba na ang nagsabi o ang siyentistang nagsabi at nag-aral at nagsiliksik ng Choryang ito ay tinatawag o mas kilala sa pangalan. Kilalang-kilala siya bilang si Bailey Willis. Ayon sa kanya, ang Pilipinas ay nabuo bunsod ng vulkanismo o pagputok ng bulkan sa ilalim ng karagatan. Ayon kay Bailey Willis, may 200 milyong taon na ang nakalilipas nang ang pagputok ng bulkan sa paligid ng Pacific Basin ay nagdulot ng paglitaw ng mga pulo sa Pacific Ocean. Ano naman ang kaugnayan nito sa Pilipinas? Tama! Dahil sa pagtambak ng mga volcanic material sa ilalim ng karagatan, ito ay nagbigay daan sa unti-unting paglitaw ng kapuluan ng Pilipinas mula sa karagatan. At ang ginamit niyang patunay ay ang pagkakaroon sa Baguio City at iba pang karatig na kabundukan ng mga corales at lumang mga volcanic materials. Ayan! Nalaman na natin kung ano ang Choryang Continental Drift at ang Choryang Vulcanismo. Bago natin talakayin ang Choryang na tulay na lupa, bigyan daan muna natin ang mga paalala mula sa ating himpilan.